Ang ulat panahon ng tunay na weather forecaster, Nathaniel Mangtani Cruz. O mga kapuso, good news po Papalayo na unti-unti yung sentro ng Bagyong Bising sa kalupaan. Pero nakataas pa rin ang wind signal sa ilang bahagi ng Luzon. Diyan po sa may buong probinsya ng Batanes, eastern portion ng Cagayan, kasama po yung Babuyan Group of Islands, at northeastern portion ng Isabela. Samantala, delikadong pumalaot po sa mga lugar na may signal, kasama na rin yung mga baybayin ng Ilocos Norte, diyan sa may northern coast ng Cagayan, Aurora, northern Quezon, Camarines Provinces at northern at eastern coast ng Catanduanes. Sa latest track ng PAGASA, ito maaari sa Sabado o Linggo po nasa labas na yan ng Philippine Area of Responsibility at makikita nyo mga kapuso matuli na po yung magiging takbo niyan habang papalabas ng PAR. Pero mga kapuso, mag-iisang linggo na sa loob ng PAR ang Bagyong Bising. Ito po ay dahil sa, yung makikita nyo, yung truck na yan, dikit-dikit yan, yung kanyang icon, ibig sabihin, napakabagal ng kilos nito. At ito ay dahil sa steering flow. Alam niyo mga kapuso, kahit isang super typhoon yan, meron pong mas malawak, mas malaking lugar na hangin na tumutulak o nagtutulak sa bagyo kung saan yan pupunta. Hindi po yung bagyo ang nagsasabi kung saan pupunta. At yung hangin na yan, humina habang ito ay nasa may silangan ng Samar, dyan sa may Bicol, hanggang makarating yan dyan sa may Cagayan Valley. So yung steering flow na yon ang dahilan kung bakit naging mabagal ang pagkilos ng bagyo habang ito ay nasa may silangan ng Luzon. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.